guys! Welcome back again sa my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilonggang Gwapa. Yan guys, so for today's video, so siguro nakikita mo naka-attire ako, no? Kay mamulad kami sang palay dito sa dryer. So, put ko si mama sa bong. So, lahat lang to sa ano karon. Kay mag-drive pa kami pakalito dito sa dryer. See you! Parang lumang. Parang lumang. So, yan guys. Nag-umpisa na kita bulad, no? Ayan. Medyo sakit lang siya di sa kamot. Kaya kailangan mo punggan. Hindi ko hindi maigo kititi mo. Diba?
Yan guys, ginamba ko gid sa imo di lalim maging farmers yan di ka mo magsimo-simo sa mga farmers ta kay saludo gid ko kay maskin init hala grabe kung makita niyo man sa video no. O asa ko gapramula na guys kay init gid siya as in init uhaw kapoy bugat tapos alikabok pagi di ba. So saludo gid ako sa mga farmers tanan. So mabalik kita obra kay wala pa natapos. Merinda, Coke, tsaka Royals, biscuit. Tagaan ko ni nanay isang passion fruit nga nahulog. Tatlo ko yun. Passion fruit. Ay, no. So yun guys, dito tatapos yung vlog natin for today. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para always stay updated every time I upload my videos in YouTube. Bye!